Merienda tayo guys. Ayan, gumawa ko ng iced coffee. Kaartehan ng lola nyo. With whipped cream pang nalalaman. Tapos umorder ako sa Pasay Food Trip ng shawarma. By Elizondo. Tapos takoyaki sa akin. Tikman natin. Masarap yung takoyaki. Dalawa in order. Yung isa nandun na kay Chris. Pinasok na. Nanonood kami ng Lina series. Kain. Sino kasama ni Shane kanina? Ha? Wala, umakit na din ito. Another budol. 5-5 budol. Char. Ayan, mga sauces ng teka, tanggalan ko muna ng mga bubble wrap. Ang hirap mo kami. Mag-unbox. Ano pag ano, sobrang daming tape. So, okay yun. Kasi, para hindi mabasa. Kasi yung seller, pambak ng ano, ng bubble wrap. Ang ganda may black bubble wrap na pala. Para discreet din yung mga binili. Ayan, tapos yung mga ganito, iniipon namin kasi pang pasikip sa mga packages na pinapaship international. Ayan, so may tatlong dumating na package ngayon guys. Ayan, unahin natin itong, ayan, ginanto lang ni Sever, nakakaaliw. Kita niyo ba? Alibalik tayo. Pero ayan siya, mag-open tayo ng isa, mga lagayan siya ng spices, ganyan para kita ko na yung kung anong mga nakalagay sa kanya. And then, lalagyan ko na lang siguro ng label. Kasi may mga binili ako doon ng mga spices na minsan, inaano na ni Angie, sinasali niya na hindi ko alam kung ano na yun. Hindi naman ako expert sa pag-amoy ng mga spices. So, yun siya. Glass pala siya. Tapos, merong may makasama na siyang spoon. Yan, lalo na mga cumin, mga pang salt and pepper, madaling yan, no? Makita. Madaling. Dapat di ka na bumili ng ano. Ito may sarili ng kutsara. 0926778186. Hello. Saan ka na, kuya? Dito na ako sa harap. Ay! Ayun, sorry. May biglang ano eh. Dumating si Kuya Ryder. May palalamove. Anyway, ayun lang naman guys. Yung haul natin. Mga ganito siya. Oh. Ayan, may ano na siya. May cover and may kutsara na. Tapos may kita nyo yung ano, yung laman mismo, diba? Next, itong ano ni Chris, lagayan ng cereal. Kasi mabilis mawala yung pagka-crunchy niya kapag ano, hindi niya nasasara sa box. Yan. So, binili lang ko siya nito. And 150 pesos lang each. So, dalawa yung binili ko na tag 2 liters yung laman niya. Yan. And last, napabudol sa atin is itong ano, Starbucks na sauces. Coffee sauces. Syrup pala. Ayun, mga syrup. So, meron tayong caramel, hazelnut, and then vanilla. Taray, diba? Try natin. Kasi sakto, ayan, may dala ko ditong ano, coffee. Yan, lalagyan ko na lang siya ng yung brewed coffee to. Ayan, lalagyan ko na lang siya ng ang bango. Grabe. Ng cream, whipped cream, tapos almond milk. Then, ito. Pang ano natin, mga flavor. Merienda tayo guys, basa-basa or yung lugaw galing sa mga tira-tirang kanin. Ayan. Ano lang, nilagyan lang ng water, pinakulan, tapos asin, tapos merong ano, kamote. And then, ang ulam namin is swordfish, dried swordfish. Perfect. Grabe. Ayun, one of my fave na probinsyang, pagkain ng probinsya guys. Mga simpleng ganito. Ang init.
Sabi ko sa'yo, mainit eh. Palamigin mo muna. Meron pang isa nito, may na inuulam natin nung bata pa kami. Yung matamis, yung ginaganon kalamay. Yung ano? Kalamay or kalamay. Yung matamis na bao. Panutsa. Oo, panutsa. Yun. Yun ang inaano namin nung pa kami, bata pa kami. Inuulam namin. Meron pa nga kanin, tapos ano ba yun? Yung gata. Yung fresh squeeze na gata, tapos asin lang. Nakakamiss. Sarap talaga pag simpleng buhay lang. Ang init. Gusto ko na. Damihan yung subo ko. Ay, Joanne, kain? Kain tayo, be. Kain ko lang po. Kumain ka na ng lagay na yan. Merienda, guys. Baby octopus na takoyaki. Sarap sana kasi matabang lang. Natapon yung sauce eh. Pero, ayun. Buong baby octopus talaga yung laman niya. Parang kinakain niya, ni Hamzi. Ingay nyo na naman mga bebes. Tayo. May ingay mga bebe. May ingay kayo, ha? Aray ko. Good morning. Last picture ng ko dyan. Ginus ko. Haluin lang natin. Para kay Dari. Nalahat na si Grot, ante? Ha? Nalahat na si Grot? Oo. Umuwi si Rico sa akin. Sa kanila? Sa siya? Birthday lang, diba? Avocado with chia for dessert. Nilagang itlog and okra for breakfast. Dessert kasi inubusan ako ni daddy ng avocado. Berry yogurt. Hello guys. Gandang hapon. Wala, nag-iisip lang ako ng madadagdag sa vlog. Kaloka. Ayan, alas 3 na. Alas 3 medyo na. Di pa ako nagla-lunch. Tapusin ko muna tong, ayan, ipapaship, dropship sa Victory Liner. Kasi kailangan daw nung provincial district namin sa Tarlac yung mga stocks ngayon. And then, ayun, ang daming demands ng RMK ngayon, especially sa Canada. Thank you so much, Canada, Canadian people. Charot. Salamat sa mga taga-Canada, mga Pilipino dyan sa Canada. Maraming salamat sa purchase nyo ng RMK. Lumalakas ang RMK natin guys sa Canada. And kay ma'am, kanina, gusto ko lang mag-thank you. Hindi rin ako nakapag-vlog kanina. Kay ma'am Rochelle Tanada. Hi Ma'am Rochelle! Thank you so much sa pag-drop by dito sa sa store. Namili siya ng mga skincare products guys na dadalhin niya sa biyahe niya na good for 6 months. Thank you so much Ma'am Rochelle. Ayan, nahiya ka sa kanina mag-vlog ma'am. Thank you so much. Ang ganda-ganda nyo. Maraming sa pag-purchase. And ingat kayo sa biyahe nyo. Sana all nasa barko ma'am. Ingat lagi. Thank you ma'am ulit.
Walang magkasya ka. Ha? Ay, i-send mo na lang sa email ko na mag-print mamaya. Ha? Salt and pepper lang. Ayan, nagbaon ako guys ng gagawing salad. Yan, yung QP na roasted sesame, tapos QP na spicy cheese. We have here yung, o diba, gamit na gamit ko yung array. Nagawa kong baunan. Yan. Lettuce, iceberg nga lang, tapos yung hard-boiled egg, and then, isa tayong apple. Apple talaga. Tapos breast chicken na inano ko lang, oh. Ini-stir fry ko lang with some garlic. Ang sarap. Tender ng ano. Mars. Late lunch guys. Kumuha ako ng ano, iced coffee. Yum yum. Ang pangit lang ng ano ko. Drizzle ko ng caramel. Pero ano yan. Equal yung ginamit ko. Drizzle lang naman. Konti lang naman. Tapos yung almond milk. And then yung coffee ni Emmer. Tapos yung breast nga na ko lang stir fry ko lang sa salt and pepper. Tapos garlic. Ang sarap guys ng garlic na ganito lang. Yummers. Para siyang ano, lasang kastanyas. Yan. And then yung ating salad. Ayan, gutom na ako eh. Kaya, kain muna tayo. With ano pala ito guys, with chia. Yung coffee ginawa ko. And then ginamit ko yung metal straw. Kasi parang hindi ako masaya doon sa ano. Sa... Boy, kain na. Salad. Ako masaya doon sa bamboo. Let's get some salad. Yung kung ano lang available, yun lang ang ginawa ko. Hindi yung mga cherry tomatoes. Sarap na ito. Favorite ko kong cherry tomatoes. Pag-burst sa bibig mo. Tapos, ano, manamis-namis. Mukbang na lang tayo, guys. Then, chicken. And cutie. Ang dark ng ano ko, ng face ko ngayon kasi nag-ano ko. Tag no? Nag-rejuve ako. Stress ang lola niya. Or sa ilaw lang. Sa ilaw lang ba? Oo nga, dark nga. Medyo dark nga yung ano. Yung fesla ko ngayon. Given naman yung kapag ka nag-start ka palang nag-review. Ano na? Sige ka na. Sige, sarap-sarap na ito. Ubusin ko to. Sure. Kasi magpapaship kami sa ano. Sa ano? Kain tayo guys. Papaship kami after nito sa hindi ko magawa ng utak ko. Sa Victory. Yan. Perfect combination to guys. Yung roasted sesame tsaka tong ano. Spicy cheese. Ang sarap. Itong spicy cheese pwede siya sa mga burrito or shawarma. Harap. Chicken. Nanginggit ka. Manginggit lang. Masarap pa yung ganito ma. Tikman mo yung jack garlic. Masarap. Parang ano. Diba? Parang mani. Ay, yung ano lang, hindi siya tostado. Yung nasa. Look who's here. Baby. Nahihinain ng ano. Ang gulay. Immersed. Crunchy? Hi ate. Galing ka na ate.
A for apple. Tangot-tangot lang siya. Tama yung ano ni tata, oh. Kulambo. Ballpen, ate. I. A. Okay, tapos space. V. O kaya sa baba na lang. V. V? V. Sa ano? Sa U, V, W, X, Y, Z. V. Yes, V. Yan. O, diba? Sabi mo, di mo alam. Tapos, I ulit. Tapos, E. E. Okay. Then, N. Dali na. N. Opo, N. As in, nest. Sa ano? LMNOP. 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 Oh, diba? Sabi sa'yo, marunong kayo. Anong pangalan yan? Lucia Bien. Galing ni ate, ah. Wag ate. A for apple. B for ball. C for ha? Hindi na naman. Niloloko mo na naman ako. Ikaw. C for galing. D for dog. E for Egg. galing. May egg and chicken. J for ano yung J? Ito J. J for what? J for jaguar. Ano yung jaguar? Jaguar. Why? Ayan, nakakatuwa tong mga batang ito. Huwag na ate. Kasi hindi ako nila makikita. Nakakatuwa tong mga batang to kasi maanong yan, aral-aral, yung ganun. Kasi nga, pinastop kong manood ng ng gadget. Sino pang nanonood ng Sino pang nanonood? Ate. Huh? Sino pang nanonood ng cellphone? Sa cellphone? Hindi. Hindi ka nanonood ng Ryan? Opo. Eh si Shane, nanonood pa ba to si Shane ng Ryan? Opo. Opo. Tawagin mo mami. Sabi mo mami, please. Hindi. Oh, please daw eh. Please. Please. Mommy! Ang sarap naman sa tenga ng tawag. Ayaw. Sabi mo, please. Ayun si daddy. Si daddy naman. Daddy! Sabi mo, daddy, please. Pinatin sa top. Please. Ang cute-cute eh. Let's go. Sabi mo na, mami. Let's go. Let's go. Sabi mo na. Uy, oh, kiss na kay tata. Let's go na. Kiss na. Kiss na. Kiss na. Ay, bulay. All. Let's go na. Close. Close na nga dyan. Oh, let's go na. Dito daan sa kabila. Sige na. Kami aakit na, guys. Sarado Babay na na kay Lola. Kiss na kay Lola. Sarado ng store. Babay na kay Lola. Balik na ulit ng powder. Meron doon. Yung lang, powder lang mismo talaga kung gusto mo. Nahinginayin siya ng Black na bean. black bean noodles. Yung powder kasi ang sarap talaga kasi lasang mo yung black bean. Okay, sige. Bukas mag-akit ako ng black bean powder. Yan. Tapos maglalagay ako nitong pala. Ayusin ko na yung mga spices. Nugasan na ni auntie. Fully na siya. Fully dry na siya. Saling ko. May pinrint na din akong mga label niya. Yan. Yung puti lang yung na ko para mas malinis tingnan. Yan, later pa. Tapos ni Kolotsky kumain. Busy ang aking esposo. How are you, Daddy? Und diese Verhältnisse kann ja dann nur dazu führen, eine Änderung herbeizuführen. Ay! Di mo kayang buuin? Magbabike na rin siya.
Seryoso yan sana niya ngayon eh. Kain tayo guys. Pritong isda. Tapos yung tira ko kaninang okra, sausawan, menudo, and beef. Yan, si Chris kakain lang nung ano eh. Ayun, gawin na natin yung ano, project natin. Kasi ang dami dito, baka ma-expired lang. Ayun, katulad nitong ano, Cajun seasoning. Expired na nga siya oh. 9/8/20 lang siya. So, ito, hindi na siguro pwede to. Expired na eh. Yan. Cumin, ito nilalagay ko sa ano, sa niluluto kong beans. Chili con carne. Tapos meron pa ditong coriander. Ito hanggang September 22 pa to eh. Yan. Then, chili flakes. Ito, expired na din, no? September 2020. Yan, dami natin iyan pala, di-discard na. Ito, masala, garam masala, 2022 pa siya. So, ayun lang, gagawin ko ngayon, guys. Ano ko lang to. Isa-sort out ko lang. Ta-transfer ko dito. Ayan, ang ganda nilang tingnan. Uniform, diba? Hindi ka na kukuha dun sa taas. Dun sa cabinet kapag ano, pagkakailangan mo. So, 5 lang yung nasalin ko muna guys. Kasi yung iba nga expired na. And yung iba meron ako dyan yung nasa maliit, yung McCormick. So, meron pa naman. Sa kanila ako bibili ng mga, or sa kanila ako magsasalin kapag kaubos na yung sa McCormick. Ayan, pero 10 pieces yung binili ko eh. Ano lang to? 40 pesos ata. Kakasabi ko pa sa inyo kahapon. So, 40 pesos lang siya. May binili pa akong ano, yung pang sa mga oils, yung ganyan. Kaso, hindi nasama. Kaya kinukontak ko yung seller. Di ba lang sinisin pa yung message ko, kaloka. Although, mura lang naman yun. Ano ata, 10 pesos. So, 10 din binili ko nun. Para if ever ka ako. May sobra ako. Kaso, di pa sinisin ni seller. Anyway, ayun siya. Ganda. Home bodies pa more. Ayun, hello guys. 75% mga rapists eh. Nanonood naman si dad ng ano, Kaya si Vladimir referee ito eh. Netflix. Uy guys, panoorin nyo yung ano, yung Selena na ano, maganda siya. Actually, pag may bago akong ano, may bago akong pinapanood or kakatapos ko lang, bakit lang? Ganun yung ano ko, lens ko. Ayan. Kapag may bago akong napanood, katapos ko lang, kunwari, matapos yung pinapanood ko, ang tagal ko makamove on, guys. Katulad nung, ito, yung latest na pinanood namin is yung kay Selena nga, yung series niya. Grabe, research ako ng, ano, search yung mga, sino ba ito si Selena, yung ganyan, kasi di pa ako buhay ng mga panahon niya eh. Or, buhay naman ako, siguro mga 4 years old, ganyan, 5 years old. 5 years old ba? Or namatay siya around 1990 na siguro, diba? Pero anyway, wala pa ako kamamumong sa, ano kasi sa music kasi, pero ayun, grabe, nakapanghinayang nga yung buhay niya. Nakakaloka. So, ayun. And ngayon ko lang din na, ano guys, nalaman na yung Dreaming of You pala is, ganda niya. Kanya pala yun. And yung pinaka-last na ni-record niya bago siya na ano, pinatay. Pero anyway, panoorin niya, sobrang ganda talaga. Tapos pinapanood ko ngayon yung mga video niya talaga sa YouTube na as in si Selena talaga. Tapos napakaganda na, ang ganda ng ano niya. Kaya siguro siya sumikat din ng bongga nung mga panahon niya kasi yung aura niya nakakatuwa. Talagang palangiti siya. Alam mo yung ngiti niya na nakakaano talaga, nakakahawa talaga yung ano niya. Yung mood niya, yung vibe niya. So, ayan. Kainis si Yolanda, no? Sira ulo Yolanda na yun. Oh, wala tuloy tayo si Selena ngayon. Ano, ayun. Siguro hanggang doon lang siya. Pero, yun. Panoorin niya. Tapos, naghahanap na naman kami ngayon kung anong mapapanood. Kasi kagabi is, yun. Since katapos ko lang ng Selena, sa YouTube ako nanonood ng mga ano niya, mga music videos niya, ganyan. Anyway, yun. Mag-ano lang tayo, skincare lang tayo. Tapos mag-i-edit ako ng vlog. May, ano ko guys, may vlog ako na ano ngayon, i-up ngayon. Ine-edit ko lang yung mga, ano, mga description, yung ganyan. Pero ano ko yung post ko yun ngayon. Yung kasi kahapon wala eh.
Sinisipag ako. Sinisipag mo vlog. Hanggang dito na lang guys ang ano natin. Ouch. Ang vlog natin for today. So, see you tomorrow night. Again, thank you sa kay ma'am kanina na nag-walk-in. Thank you, ma'am. Ingat ulit sa biyahe.